Pagpalang araw po sa inyo lahat. Nandito naman po ang Hiwaga ng Pangasinan na magbabagi po ng karunungan din po na magagamit po sa araw-araw sa panggamot o sa mga nakulang barang. Ipagkakul ko po sa inyo para may magamit po kayo na makakalam po kayo ng karunungan din po. At may pamamana nyo po sa mga anak nyo, sa kapatid nyo, sa apo nyo, at sa susunod pong mga henerasyon po. Sana po ay tumutok lamang po kayo dito sa Hiwaga ng Pangasinan, mag-subscribe, mag-like and share, pakitulong po Hiwaga ng Pangasinan po. Ang pagkakaluko po sa inyo ng araw na to ay pamatay sa masamang espiritu, mambabarang at mangkukulam. Yan po. Sana po ay magpursige po kayo kumuha ng inyong gagamitin poder, bakod, balawal, pundo para may magagamit po kayo sa pang-araw-araw. Kung gusto niyo po manggamot ay makakamtal nyo po at ipakakalob sa inyo ang Diyos ang makapangyarihan sa lahat. Pag nag-usal po kayo ng mga orasyon po o nagdadasal po ay taimtim po sa bukal sa puso at isipan po na tiwala sa Diyos ang makapangyarihan sa lahat sa inyong ginagawa. At kung gusto nyo pong kumuha po ng medalyon po, maganda rin po yung San Benito, saka yung Infinito Diyos, napakabisa po Infinito Diyos. Kon po magagamit po niya na medalyon po. Sana po magpursige po kayong matutong manggamot po para may makatulong po kayo sa kapwa. Matulungan nyo po sila sa araw-araw na pangangailangan nila na magpapagamot sa inyo. Matutulungan nyo po sila kagad. Kaya tumutok po kayo dito sa Hiwaga ng Pangasinan para marami po kayo malalaman po na kalamang lihim na karunungan po na ako ibabagi para magamit po kayo, may tulong po nyo sa kapwa at sa inyong buong pamilya po. Ito po yung magagamit po sa pangkumbati o panggamot sa o pamatay sa masamang espiritu, mangbabarang at mangkukulam po. Sa mga nanggagamot po dyan ay narito na ang aking pagkakalog po para may malaman din po yun na pamatay po ninyo sa mangkukulam po. Screenshot nyo lamang po, ma'am sir. Isulat nyo po sa libreta nyo po. Napaka-importante po ito na aking pagkakalubo sa inyo. Sinishare ko po sa inyo para may magamit po kayo pamatay sa mangkukulam, mambabarang po. Bago pong lahat po ay manalangin po ng isang manalangin ng tatlong ama namin at isunod po yung orasyon po ng 3 bisis. At ipo sa tuktok na may sakit o ipo sa tubig ipainom. At pwede rin po itong isulat sa salumpas at idikit sa tapat ng puso para mamatay ang mangkukulam, mambabarang po. Narito po ang orasyon po. Sun Imperatrice Akmet Atal. Sun Imperatrice Akmik Atal. Sun Imperatrice Akmik Atal. Yan po. At ipo sa tuktok na may sakit o sa tubig ipainom sa may sakit. At dabis po ay pwede itong isulat sa salumpas po at idikit sa tapat ng puso at ang mangkukulam, mambabarang po ay mamamatay.
screenshot nyo po para may mabasa po maigi ang pamamaraan po at unawaan nyo pamamaraan po para magamit po ninyo. Kung kayo po yung nanggagamot po, gusto nyo pong patayin ng mabarang o mangkukulam, napaka-importante po ito. Kung isusulat nyo po sa, halimbawa po sa salumpas po, isusulat nyo po sa salumpas, kung gagamitin mo yung idikit sa salumpas, idikit sa tapat ng puso niya, isang bisis lamang po itong isulat po. Ang pagsusulat po, isang bisis lamang po. Huwag nyo pong 3 bisis po isulat po. Isulat po sa isang bisis lamang po na litra po. At basahin nyo po Son Imperatrice Acmic Atal. Tapos iipon nyo sa pasumpas, idikit nyo po sa tapat ng puso. At ang mangkukulam po ay mamamatay o mamabarang. Basta wag yung tanggalin po hanggang hindi matanggal po yung idinikit nyo sa lumpas hanggang siya ay mamamatay po. Sana po ay mag-subscribe kayo, mag-like and share, pakitulong po, iwagan ng mga sino po. Maraming salamat po. At shout out po sa inyo lahat.